condition. Pag lumilinaw na ang koneksyon ni District Bambantanak Mayor Alice Buo. Morning. Si Ali. Mas muna tayo bago linis-linis. Morning, Ali. Sa mga patong na reklamo at kaso laban kay Buo. Tingnan Justice Department, dapat ang Hey, from church. Linis muna tayo. Do you want me to spray it? May longganisa doon. There's longganisa in eggplant. Linis, exercise, singit, para Sunday, online, church na lang tayo kanina. I think that's a very major violation of our country. Immigration matter. Kaya sa kaloob, ano ba? O sa kanilang party, dapat ang kosmiko at lumala nila buka. Ilang immigration dapat ang may konsumya sa dati may party. Malinaw na malinaw yan na immigration case po. Nakawalan siguro. Ito, very, very important. May privacy na. Ang immigration case is procedure so very important. In fact, non-available ang immigration case mo lang case na. Dagdagang immigration case ito sa pagpapatong ng illegal na kinakaharap ni Buo sa iba't ibang korte sa bansa. Pero gaya ng ibang mga dayuhan na hindi mo sa kaso, kailangan matapos nila ang mga ito at mapagsilbihan ng sentensya bago maharap sa deportation. Samantala, naghihintay na lamang ng sagot ng Ombudsman ng Justice Department patungkol sa jurisdiction ng Carla Carson si Buo sa dalawang gas dito. Habang nakikinig ng balita. Aking sili dito. Na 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 la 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 la. Ngayon, labas natin yung mga basura. Kasi basura day. Tomorrow. Na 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 na. La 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 la. La la la. La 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 la. Kaya basta natin, gulo na. Maraming bunga. Na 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 na. Na na la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la la. La la la. La la la. Mag-meeting sila ngayong araw na ito para sa tinatawag natin. Kanina po galing yung sumasyon. Mga lokal tayo mga witnesses na natin nagtatrabaho sa lugar na
sa dati na meron dito mga naisip kung matulog sila mga lugar sa Maynila. Ginamit sa Latin, we have to validate the information carefully para ma-apply natin ng warrant ngayong araw na ito. Saan daw kung banda sa Pora, Pogo ang sinasabing pinagbibigyan ng mga tayuman? May mga itinulong po sila ng mga apat na mga lugar ay tatlong lugar pinag-bibigyan itong mga liuman ng mga bangkay. No? So, siyempre, we're not taking it lightly. Pero siyempre, we also have to validate the information. Ganun sa gawain na ito. Opo. Ito po sa loob ng Pogo. Ako lang. Yan sa loob ng Pogo. Ano ang pinag mo? Ano ang kanyang aligasyon na nandoon sa loob na ito na merong dalawang sabi doon sa loob hindi na we're taking it business. Opo. Basta informasyon mga sa inyong mga taxi, mga ilan daw po yung nakalibig na dayuhan doon. At di ko na nakita ng kakagabi ay pala hindi ako sa mga balong daw sila sa pinatapos. Pero yung mga dayuhan na ba o may kasamang Pilipino? Dayuhan na, nagsasabi nila natin, sila yung mga legally mga nagsasabi ng mga rules daw. Kaya rules. So, we have to check kasi sabi na hindi kasi pa nakaligasyon ito. Pwede totoo yung sinabi nila, pero pwede hindi totoo. But then again, we would like to hear on the side of caution. Kasi yung usapan natin dito, buhay ng tao. Opo. Direktor yung sa Mora at yung Pogo at sa Pamban, bakit sa inyong mga investigasyon, ito ba yung sabi sa iyo isang sindikato na? La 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 la. La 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 la. La la. King mangga. Mamaya sa likod, diligan natin mga halaman natin. Ang ganda ng tubo nito. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tapos exercise tayo.
Nagawin ng company Cassandra Vivo ng Petition for Certiorari at hingi ng temporary restraining order sa Korte Suprema laban sa mga komite sa Senado ng Kamara. Si Ong ay isa sa mga isinasangkot sa iligal na operasyon ng Pogo sa Porang Pampanga at umaharap sa pagdinig sa Quadcom sa Kamara. Ay kay Atty. Ferdinand Topacio, sumusobra na raw ang mga mababatas sa pamimilis na sumagot si Ong. Mas gusto ni Ong na makulong kaysa sagot sila mga tanong ng mga mababatas na naka-akit sa mental health. Sinisigawan siya, kinukutya siya, he's being ridiculed, ini-intimidate, ini-threaten, very insulting words na sinasabi po sa kanya. Kaya naman po mismo ang mga saksi nito. Ay, yun lamang po ang nais namin pipigil. Once the right to remain silent is invoked, no further questioning is made. Ay naman kay Senator Linis, nananalig ka na mapakita ng Korte Suprema sa pagkalihan ng sinabi ng mag-issue ng Pilipinas. Ay naman kay Congressman Dan Fernandez, hindi pwede gawin mo ang right to remain silent. Pwede sa pagkalihan ng go. Right to get self-incrimination. Kasi hindi ko naman kay Fernandez, hindi ka dapat ng dokumento. Tungkol sa meron ng institusyon. Pagpapatuloy sa sinabi, sabi piniligaw sa taas na magkain ng basyon para ipag-type in conception. Salamat po kaya si Fernandez na ulit ito. Naka-program ang stand-up sa stats laban sa LGU 5 sa laban sa NCAA Season 1 men's basketball. So may isang minutong natitira sa fourth quarter, nagkaroon ng 12-0 run ang stats para nahabol ang 10-point lead ng United. Nakascore ako sa final score na 95-3. Dahil dyan may dalawa ng pananong stats at wala pa rin silang talo. Samantala, close game din ang tapatan ng Mapua Cardinals at PAC General. Natulog ang Mapua Cardinals sa score ng 69 kontra sa 66. That's it. 1-1 standing ngayon. Exercise muna. Dito na tayo sa garage na mag-exercise. Sa live stream sa social media pages ng NCAA Philippines at Linis Sports. Nagkaroon ng malaking usapan sa insidente ng harassment sa eskolasyon ay sa Chinese Foreign Ministry. Muling binigyan din ng China ng tila ang may karapatan sa eskolasyon at hindi mo ang Pilipinas na alisin ang ating mga pagkuroon.